Asa mo ka ma? Wala sa lagi ng bag. Mula ka sa to kay ako'y meeting. Magtayo sa niyong tindahan. Wala. Buman, ano naman? Ay, manis lakaw. Eh, ako ko yung lakaw. Nasa ko yung meet up ko na gusto mo. Saan man eh? Yung mabantay ng tindahan na. Dagan ka dyan kayo maningin. Guys, palit na sa pagbantayan ng mong tindahan gamay, di? Yan, kung ayaw mo palit, atagi lang sa ninyo. Nay mo ari diri na mga suki na mo yan. Ari man turong mga Indian diri. Natahi lang sa apil ha. Ya, salamat kayo ari sa ko guys. Ako sa akong ubi. Unya, ipasabot niya kung anong calcium iyang gihatag na ako. Nganong heparit FA, kung taon na ako pag-atiban akong kaugalingon. Para na ako nila, commitment yun. Kung Ayan, pakilike and share mga idol, 5.2 viewers and mga kaya mo ito ang pangalan.